Good evening mga moms. So ngayon, ang next natin bibigyan ay si Marian Ambisyosa. So nasa siya ngayon naliligo. And bumili din ako ng gamot niya kasi masakit na yung ulo niya. So hintayin natin siya lumabas. Samahan natin ng kaunting prank. Let's go. So ayan, tapos na siya maligo. Sisilitin na lang natin. Kompleto na ba yung mga botelya? Kompleto na ba yung mga botelya? Marian! Yaw! Ina mo! So ayan na po yung ating nervyosang babaihan na, bakit ganyan? Oh. Ito na ang yung pinabiling gamot kasi you're sick daw. Bakit? Ano nangyayari sa'yo? Diba nung isang araw lasing na lasing ako? Inaraw-araw mo kasi. Hindi. Sabi ko, ang sakit talaga ng ulo ko lang. Ha? Ang sakit talaga ng ulo ko lang. Sabi niya, bakit ko naman? Napaka-arte nung. Lasing ako nung fiesta. Tapos sabi niya, hinatid na nga kita pa uwi, bumalik ka pa para uminom. Apaka-OA mo rin pa. Oo, ganyan lang po si Maria pero manginginom talaga. Dahil dyan, ayun na nga. And, Inspired me. ganun talaga, para matapos na yung paghihirap mo. Charot. Ayan. At syempre, advance Merry Christmas din sa'yo. Thank you for the love. I have gift for you. Parang pinto, oh. Hindi, pero, bago mo buksan, ano mo muna yung, ano bang mga Christmas wish? Meron ka ba isang Christmas wish na gusto mo for this season o ngayong Pasko? Ay, bakit umiiyak? Christmas Diba kasi wish. nag-iwalay na kami, so Huh? sana lang yung Christmas gift na gusto ko ulit. Siya ulit? Nabuang ka na? So, Nakipag-iwalay? syempre naman yung mga damit lang naman yung lagi kong hinihiling, di ba? Kahit naman yung bigay lahat ni Madam, is sinusuot ko talaga lahat na Yun na nga, nakaparador. isa sa mga punto. Actually, kinabahan ako kanina, kinabahan ako noong nakaraan kasi yung damit na suot mo, sige, tignan mo yan. Tingnan natin. Bigyan ako kasi ang sakit talaga ng ulo ko, pinindit kong maligo. Kasi sabi niya, maligo ka para mamaya. Hindi ka na naman naliligo kasi. 2 days na. Diba? Oh my God, colorful! Diba? Yung orange. Yun ka, diba? Kaya sabi ko, para hindi ka na nanghihiram ng outfit ni Madam. Nasa akin lahat ng damit na dyan. Thank you so much. I really like this. For sure, kasi ganyan yung mga style ng mga dress mo, diba? So sabi ko, since hindi kasya sa akin, so wala rin naman akong choice. Kundi so second choice mo ako. sa tingin mo kasya sa akin yan. Kaya sabi, Hindi pa kasya sa'yo dyan. ayan, hindi ano yun talaga, O diba guys? Sakto-sakto. Nilabang mo na kasi. Diba? Thank you and I love it. Merry Christmas. Christmas na. Susuotin ko to sa Christmas para Mas okay siya sa New Year. love. Ang ganda ng kulay, no? So nila, alam ganda-ganda mong... Kaya sumasakit yung ulo mo eh. Wala, di ko alam kung bakit nakasakit yung ulo ko. Vertigo? Ho? Ano yung vertigo pala? Apaka-arte mo, magpapasko lang. Basta alam ko siya sabihin. Thank you, Ma'am Sir G, for the love. I love you. Merry Christmas. Merry Christmas. Sister. Ano ba yung sura mo? Mukha ka naman dyan. Meet Mia Kaloka, my roommate. My roommate. How are you? But it seems like you're so busy. I'm thinking. Why? What are you thinking? Wala. What were you thinking? Ano ba yan live? Kinakabahan ka ba? What were you thinking ba? The revelations. Huh? Speaking of revelation, I have a revelation to you. Since, alam ko namang akala ng iba kasi, well, maarte ka in your own way. Akala nila, juicy ka, mapili, no? Pero, that's a ponytail. Yeah. So, for Christmas, so for how many years, na rin kitang nakikita, alam ko namang hindi ka rin masyadong materialistic na tao. Pero, isa sa mga lagi kong napapansin sa'yo, is bihira ka maligo. Charot. Bakit may sugat ako ngayon? Dahil dyan,
I have something for you. God, thank you Merry so much. Christmas. Meron akong imbutido para sa'yo. I have an invitation. But of Kasi alam ko course, nagugutom ka na of course, naman. Althea, Christmas pa binubuksan to. Yeah, it's okay if you want sa Christmas, pero baka kasi mapanis. Binuksan to na. It's up to you. Go, sige, go ahead. For sure. Oo, sige, go ahead. Wait, Kasi alam ko ano ka rin eh, basta. I have to take a photo. Oh, Before sirain, alam mo na yung mga ganitong bagay. ayan, oh. So, kaya, ano yan eh, kaya yun yung naisip ko kasi, soon nandun ka na din. So, What do you mean? So, nandun ka na. soon nandun ka na din. I'll see you in Manila. And alam ko na ano, bet na bet mo rin yung mga aura ng mga yan. Paputok? Bet mo rin yung mga aura ng mga yan. Paputok ba to? Na pwede mo siyang, pwede mo nasirain yung ano, sige, okay lang. What is this out there? Is this a joke? No! Careful! I like it! Ay, gusto ko to! Hoy, hindi. Iba yung iniisip mo. Ha? Sira ulo ka. Oh, Diba? open it. Sira ulo ka. Hindi ko nga. kinukuha. Hindi. Of course Hindi. not. I want to be thrilled and excited. Kasi, Gusto ko ma-excite pagkain kasi ba gusto, to. no, gusto mo rin kasi maging ganyan. Ha? Oo. Isa sa mga ano niyan. Yawa. Oh! Ayan na, lumabas na siya. Wow! Oh, di ba? Thank you. Sa ay yung cover niya sa loob, yung Akala, takip. I appreciate ko naman to. Akala ko ano. Kasi di ba mahilig ka rin sa mga scent na mga very pang attractive, pang seductive. Oh, thank you. Yeah, and ano yan ha? Victoria's Secret. Yeah, Merry Christmas. Merry Christmas, Alam ko thank naman. you. Akala ko dildo. Ha? Ano ba yung sugat ko? Kinabahan ako. Feeling ko si Brenda na lang magbibigay sa'yo nun. Hindi. Nasa bahay ko yun. And then may kumuha. I'm sure it's Oyong. Because Oyong loves it. Really? Oo, mahilig si Oyong magtago at inuuwi niya sa bahay. Naglalaro. Merry Christmas again, sis. Thank you so much and Merry Christmas. Ang bango-bango. I love it. Thank you. Mukhang makakarami ka na naman yun. Share, kaya kita binigyan niya kasi para i-share mo din sa akin yun. Oh, nakakahanap ka rin naman ng for you, di ba? Magdi-disco lang ng onti-onti. Come on, Althea. It's DJ.